What's up, Jace? Welcome back to my YouTube channel, and if you are new here, welcome to my YouTube channel. So for today's video, guys, as you can see in the title, I'm going to give some tips to how to fix your step 2 YouTube monetization application disapproved or rejected, or how to fix the Google Adsense disapproved. And alam po guys kung bakit kayo nandito, because nahirapan kayo sa step 2 at na-experience ko din siya. So if you want to know how to fix the Google Adsense disapproved, like you have already existing account, and pangalawa is you have recently closed your account, and pangatlo is to how to fix this URL is not available for signing up the Google Adsense. So just keep on watching. So first things first, guys. So ayun, na-monetize na ako last week or 1 week ago. So I'm super happy that. Pero ngayon share ko sa inyo yung naging behind the scene or bago ako ma-monetize, which is super naging malaki talaga yung problema ko. Ito nga yung step 2 na problem. Pero dahil nasolusyonan ko na siya, gusto ko na i-share yun lahat para makatulong din ako sa mga iba. So if you want to know and if you want to watch that video na finally monetize, eto siya. So yan. So without further ado talaga, so let's jump into the video. So ayun guys, so my story muna tayo about my YouTube story. So ayun, the first one guys is na-reach ko na yung 1K subscribers and 4K watch hours last time December 25, 2020, which is ayun na nga. So tuwan-tuwa ako that time kasi na-reach ko na siya yung 1K subscribers and 4K watch hours. So kung hindi nyo alam guys, ayun yung pinaka basic na requirements para ma-accept ka dun sa YouTube monetization program or the YouTube partner program and to earn money in YouTube. So ayun, na-monetize na ako that time. So ayun, nag-apply na ako agad-agad that December 25, 2020. So that was my first application. So ito na yung mag-i-start yung journey ko na na-reject ako 5 to 8 times, which is super talaga nakakasad, nakakalob yung experience ko that time. Pero nagtsaga-tsaga din ako. So yun, the first application nga, itong December 25, 2020. Ayun, gumamit ako ng account. Una kasi yung step 1 dyan guys is kailangan mo munang i-review mga YouTube agreements, kung ano yung mga about dun sa YouTube partner program. So madali mo na agad dadan yung step number 1. And so for the step number 2 guys, ito na nga guys yung pag-link ng Google Adsense dun sa mismong YouTube. So pwede guys, nag-apply ako gamit yung ang ginawa ko dun is I don't have existing new account, or I don't have any Google Adsense account. So ayun, nag-apply ako, and then guys, nag-practice na siya that day, and then ayun na nga, pagdating ng mga after 12 to 24 hours. So ayun guys, so my first application guys is na-reject siya. So ayun, so nagtataka ako kung ano yung bakit ako nag-reject o bakit ganun yung nangyari. Para kung ganun ang kadali yung flow kapag nag-a-apply tayo dun sa YouTube partner program, pero hindi pala. So my first tip guys is you have to make sure if you have already an existing account, and if you don't have an Google Adsense, or if you don't have Google Adsense, or you don't know, kasi talaga dito malalaman kung talagang meron ka talaga. Kasi dun sa may Google Adsense, one name per one Google Adsense. Ayun yung kanilang requirements, and ayun yung kanilang agreement. One name per one account only. So ayun siya. So ayun talaga expect ko. So my bad guys, kasi dati pa lang before nag-apply na ako talaga sa Google Adsense. Hindi ko alam na di pala na-upload din dati kong Google Adsense. So yun, nagamit ko na yung name ko last time. So which is nakakasabi, na-reject na siya. So ayun na nga guys, kapag meron talaga kayong existing account talaga, malay nyo na nakagawa na kayo that time, or bago mag-apply, gawa na talaga kayo. So kapag wala talaga, gamitin nyo talaga yung account na gagawa pa.
So, ayun na guys yung mga nangyari. So, after nun guys, nag-apply ulit ako kasi ang natandaan ko na talagang meron akong existing account talaga. So, ayun, nag-apply ako ulit for my second application. So, ayun, na-reject ulit ako sa aking second application. So, my tip number 2 is to have a correct information details. Why? Because ayun, napagtanto kung bakit ako nare-reject, bakit lagi ganun yung reply sa aking Gmail. Kasi nga, mali yung address na nalagay ko doon. May kulang, may mali. So, ayun dapat, pag nag-apply tayo dun sa ating Google Adsense, you have to make sure na correct information nakalagay. So, ayun, nakalimutan ko yung barangay namin. So, which is super mali talaga. Pinakakailangan kasi dun ipapadala yung Google PIN natin, which is pinaka-importante as a YouTuber or as a content creator dito sa YouTube. So, ayun guys. Fix ko na siya, pinakailangan nyo. And yun, napanood ko din sa mga ibang mga YouTuber na nagsabi na ganito, na yung isa din na guys na tip is correct information or correct payment details. So, yung iba guys na approve sila sa Google Adsense dahil naayos na lahat ng mga papel nila. So, nalaman na meron talagang ganitong address. So, yun. Pero sa akin, na-reject talaga ako dito kahit nag-apply ako ulit na tama na yung address. So, which is super nakakasad talaga siya. So, ayan guys. After nun guys, nanood na ako sa YouTube kung bakit ganito yung mga nangyari. So, nakuha ko guys yung isang tip guys. The third tip guys is to use different Gmail account. Why? Because na-reject na yung isa mong Gmail account. Kasi, na-reject na siya or na-disapprove na. Which means na yung Gmail account na yun is hindi na siya pwede mag-apply ulit sa another Google Adsense. Pero, bago ka mag-apply sa another or different Gmail account, kailangan mo munang i-close yung last time mo na Google Adsense na apply mo. So, tuturuan ko kayo guys how to close your Gmail account or how to close your Google Adsense account. So, let's jump into the video. So, ayun na guys kung paano rin i-close yung Google Adsense or yung Gmail account na na-connect na sa Google Adsense. So, ayun guys, pwede mo na siya guys i-connect din sa different Gmail account. So, ayun guys, so, yung iba guys dito ay na-approve sila dito sa tip na to, napanood ko sa mga YouTube. Pero, in my case guys, I got rejected again 3 times na ulit dito sa tip na to. Yan, maybe guys, hindi siya nag-work sa akin pero maaari itong mag-work sa inyo or maaaring ma-approve yung Google Adsense nyo kapag ginawa nyo to. Try nyo lang naman guys kasi malay nyo mag-work siya, diba? Try lang tayo na nag-try. So, the next story guys naman na i-share ko sa inyo, napag-isipan ko kasi kung bakit siya nare-reject, bakit okay, nag-different ko na naman yung Gmail, but yung iba, na-approve naman sila dito sa different Gmail account. Samantalang ako hindi. So, nakita mo din sa may further notice nila na close yung kanilang parang system nila doon sa may Google Adsense. Nakalagay doon yung parang about sa COVID or means of holiday break. So, ayun guys. Sabi nakalagay doon na close sila doon sa December 27 to January 4. Kasi nga, na-reach ko nga yung YouTube monetization or na-reach ko yung
requirements sa YouTube na 40 watch hours and 1K subscribers December 25 na which means pa-end na ng year. So ayun guys, naisip ko na ayun ako baka ano lang to eh. Kaya nagre-reject kasi nga nasa holiday break sila. So my tip number 4 guys is you have to check their system if there is a further notice about the holiday break or the holiday season. Kasi hindi naman lahat lagi silang open. So ayun guys. So ayun guys, maraming na-upload din dito at based sa mga napanood ko sa YouTube at nilalagay ko na dito sa aking tip para magamit nyo din siya. So para maraming mga tip dito sa aking YouTube channel or dito sa mismong video nito. So after nun guys ng holiday break nila, so nag-new year na or na bagong taon na at naging January 4 na nga, so nag-apply ako ulit. So ayun guys, for my first time, I got rejected again with this even though na talagang hinintay ko talaga ng mga isang linggo o 2 weeks ako nagpahinga na hindi mag-apply. At yun, na-reject pa rin ako kahit ganun yung nangyari. Kahit hinintay ko pa rin yung holiday break nila. Kala ko kasi ayun na yung problema ko. So ayun guys, hindi pa rin talaga. This is only for me and based on my own experience. Pero yung i-try yung tip na yun. Kasi marami din sa kanila na nag-upload din sa or maraming mga YouTuber na na-upload din dito after ng holiday break at nag-apply sila. After ng lahat ng mga 4 rejected na yun or sa mga na-disapprove yung Google Adsense ko, so hindi ko na talaga alam yung gagawin ko. So lahat ng YouTube video na napanood ko dun sa YouTube, yung mga YouTube tutorial nila, kahit may mga Arabo na or taga-ibang bansa, yung mga suggestions nila. So nakita ko naman ito. So my tip number 5 or the tip number 5 kasi guys is lahat nito nasabi din ng mga iba't ibang YouTuber. So the tip number 5 is use different name and Gmail account. So ayun guys, ulit bago nyo ulit kayo mag-apply ng new Google Adsense account or pag-apply ng bagong Adsense account, you have to close the Gmail account. Alright? So ayun guys. So ayun guys, gagamit tayo ng different name na pinagkakatiwalaan nyo or nasa loob ng pamilya nyo, nasa loob ng bahay nyo. Yan, like ako, ginamit ko yung name ng mami ko and then yung address nila sa aming bahay namin dito. So yan, pwede nyo gamitin guys yung mga kaibigan nyo or pinagkakatiwalaan nyo, tita, tito, nanay, lola, basta malapit lang sa inyo kasi doon lang ipapadala yung Google PIN. So yan guys, but super duper sadly, hindi nag-work sa akin yung tip na to. So which is I'm super duper sad. So ayun guys, super sad talaga. So nakakasad talaga doon. That time sabi ko, hala, ito na ata yung last chance ko, pero wala pa rin nangyari. Talagang nataon ako nito. Parang mag-create ng YouTube dahil hindi na upload sa Google Adsense. Pero ayun, super nakakasad talaga part ito. So ayun guys, pero dahil nga yun, super sad ako sa kanilang lahat o sa lahat ng mga YouTuber na approve sila dito sa may tip number 5 na to. Maraming tao ang na-approve dito sa tip number 5 na ito. Pero sadly, sa akin is wala pa rin lahat ng ginawa ko diba. So super ilan guys na mag-apply sa Google Adsense kasi chine-check nila kung legit people o legit person ka ba, kung legit address yung papadala ng Google PIN, and parang talagang examination siya na talagang chine-check ng maayos, and also yan yung pag na-reject lang yung mga exam or mga application natin. So ganun talaga yung feeling nun that time. Pero guys, hopefully this tip number 5 is mag-work sa inyo. So ayun na nga guys, after ng lahat ng 5 na rejected ko sa akin, sa 5 disapproved sa Google Adsense na nakakawalang gana talaga magpagtuloy-tuloy at nakaka-breakdown talaga at nakaka-burnout na talaga yung feeling ng hindi man talaga yung ano yung gagawin mo. So ayun guys, nagbasa-basa ako sa Google and yung nagbasa ako sa mga Google Adsense talaga. So inisip ko din guys dun sa may 1 person per 1 account only. So napag-isip-isip ko din guys yung address. Why? So eto guys, yung my tip
number 6. Kapag hindi na talaga kaya ng lahat ng ginawa natin kanina. So, ito na guys yung pinaka-last na tip na share ko. Ito tip number 6, which is use different name and different address. And so, yun guys, dun sa may tip number 5 is name lang yung i-change natin. Pero dito sa tip number 6 is name and address. Why? Naisip ko kasi na na-reject na yung name. Na-reject na lahat ng mga na-reject na lahat ng mga address. So, ayun guys. Na-reject na guys yung name and yung Gmail account yung dati. So, di ko na talaga alam gagawin ko. So, naisip ko yun. So, dahil yung nagamit na yung lahat, na-reject sila lahat. So, ang lagi kong ginagamit is address namin dito sa bahay namin. So, which is naisip ko na talagang na-reject na rin yung address ko. Ibig sabihin yung mismo address na yun kasi naka 5 times na siya. So, ayun. Naisip ko na i-change na lang yung address. So, naisip ako ng napagkakatiwalaan din na malayo sa amin. Pero alam kong makukuha ko yung Google PIN ko. So, ayun guys, meron na kasi akong pinsan na sa kabilang barangay yung bahay nila at may bahay sila doon. So, ginamit ko yung kanyang name, Gmail account niya, and then yung address niya. So, ayun guys, etong tip number 6 na to is naging effective at nag-work. So, ayun guys, from puro rejected na yung dito, ayan, inisip ko talaga dito na ako kung hindi pa rin talaga to, ayoko na talaga. And then, hayaan ko na lang talaga, magpapahinga muna ako ng mga ilang months na hindi mo na mag-apply, hayaan mo na mag-post-post na lang sa YouTube. Kasi ang inaalala ko, kasi yung watch hours ko, kasi pag nabawasan nun, ulit ko ulit sa 4K watch hours kung ano na yung sakop ng 12 months mo, which is super mahirap talagang page. So, ayun guys. So, etong tip number 6 guys is new payment address, new name, new Gmail account. So, ayun guys, nag-work siya. So, I'm super happy. So, I hope din guys na ma-work din itong tip number 6 sa inyo. Ito na talaga yung pinaka-last at last tip na share ko. So, ayun. Super happy. And yun guys, I'm finally monetized and currently meron na ngayong pumapasok na earnings din sa aking YouTube. Pero I don't know guys kung ano pa yung mga fact about the YouTube monetization, yung mga about how to earn money on YouTube. So guys, next video guys, I would like to share with you kasi marami na itatanong naman kung paano ko na-reach yung 1K subscribers within less than 1 year or less than 12 months. So yan, share ko naman next video is the 0 to 1,000 subscriber stories, kung ano yung mga tips ko doon, and then another video 0 to 4K watch hours, kung ano yung mga ginagawa ko. Hopefully guys, mapanoorin siya next time. So that is all the tips guys. So ayan guys, sa lahat talaga na nangyayari sa akin behind the scene bago ako ma-monetize. So I'm super duper happy guys na na-share ko din tong mga tips na ito sa inyo. So hope talaga guys na may mag-work sa inyo dito sa tips na to, sa tip 6 na to, sa mga 6 tips na ito. So ayan guys, and I hope na guys na ma-monetize kayo guys. And dito guys, kaya ako ginawa tong video na to is para matulungan yung mga ibang YouTuber na hirapan dito sa step number 2. So, and guys, kasi based on my own experience talagang na-experience ko talaga na ma-breakdown, ma-burnout talaga sa lahat na nangyayari because of that step number 2. So, ayun guys. So, ayun guys, alam ko guys, nakakayanin nyo din guys kung kinaya ko din. Yan, fighting lang tayo lagi. Alam ko naman na kahit ganito yung mga sitwasyon or ganito yung nangyayari sa atin, is patuloy pa rin tayo lumalaban. So, ayun guys. So that is all for this video guys, and that is all the tips to how to fix your step number 2 YouTube monetization application and how to fix the Google Adsense disapprove. I hope you find this video helpful, and if you did, please give a big thumbs up, and if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, subscribe now. Sambayan. So yun guys, keep safe everyone. See you on my next video. Thank you so much for watching. Listen someone